Tingnan nga natin kung maglalaban yung dalawang pula puso. Kita nyo. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Dito naman tayo, welcome back to my channel. Kumusta kayo lahat dyan mga supporters ko mga kagamba. Walang sawang sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyong lahat. Shout out muna tayo kay Gagam Choy PH ng Santa Ana, Manila, kay Batman Pugi ng Kuwait, si Mark Hyron Santos ng Isabela, Channel TV, si Angelo Caballero. Yan mga gamba, shout out sa inyo mga kagamba. May paglalabanin tayo mga gamba, pula pusod to. Ayan na yung picture. Ayan, so ito yung isa na pula pusod ito. Ayan. Ayan siya mga gamba, pula pusod yan. Ayan. Hindi pala pares pula pusod to. Yung isa pala ginsan pala mga gamba. Itong isa ginsan, itong isa pula pusod. Nagkamali ako. Yan. Pula pusod yan. Ito namang isa ginsan ito. Yan mga gamba. Yan. So ayun, paghaharapin na natin mga gamba. Tingnan natin kung sinong magaling sa kanila, ginsan o pula pusod. Mukhang na hindi umimix yung dalawa. Panoorin mga gamba, ginsan at pula pusod. Medyo bulto lang yung katawan ng pula pusod, pero yung halos parehas lang naman sila ng galamay. Naglag yung pula pusod. Galing tong ginsan laglag ulit. Dalawang laglag na. Ang kunat ng pula pusod. Parang hindi tinatamblan. Nakadalawang laglag na yung pula pusod. Palaglag siya kagad. So tatlong laglag na siya mga gamba. Talo na yung pula pusod mga gamba. Tatlong laglag na. Ayan, laglag siya ulit. Hindi siya nasaputan kasi matalino siya, tumatalon. Ayaw na. Ayun, nabinom na yata itong pula pusod. So talo itong pula pusod mga kagamba. Kanina pa ito nalalaglag so hindi lang madakmal itong ginsan. Nang hina na yung pula pusod. Isang harap na lang ito mga gamba. Isang harapan na lang ito. Iyon wala, talo talaga mga gamba yung pula pusod. So sinundan pa niya, sinundan sa baba. Hindi naman yung makagat. Umakyat ulit. So yun mga kagamba, talo yung pula pusod. So next fight tayo. Okay mga kagamba, next fight tayo. Pangalawang laban to ngayon. Ayan yung picture. Ayan, isang Tagalog to mga kagamba. Yung Tagalog po ito na malaki. Tapos versus siya, ginsan na itim na nasarino tong itim na tawag dito, sarinto ito. Ayan parang tinto yata kulay nito o nasarino. Ayan, sarinto siya mga gamba. Ito naman yung Tagalog ko na laging pumapatay pati yung samon tinira niya. Ayan mga gamba yan. So ayan, paglalabanin natin ngayon ito mga gamba, ginsan versus Tagalog. Ayan.
Ah. Ay, nako. Traidor yung Jinsan. Dinali niya yung Tagalog ko sa likod. Patay tayo. Diyan nilampasan niya eh. Ako. Na-traidor tong Tagalog ko. Oh, medyo malaki yung Tagalog pero dinali siya ng Jinsan. Wala. Lumaban yung Tagalog. Lumaban din yung Tagalog. Lumaban din yung Tagalog. Pero wala. Magaling tong Jinsan. Inunaan niya sa pit. Dilampasan kasi niya eh. Nadali. So, may kagat din itong Jinsan Nadali niya mga kagamba. So yun, talo mga kagamba yung Tagalog. Tignan natin kung mabubuhay pa tong Tagalog na to. Awatin na natin. Magaling traidor to. Kunwari, wala siyang pakialam bigla niyang tinira sa patalikod yung Tagalog. Dadaan pa sana yung Tagalog eh. Ayun, nadali yung Tagalog ko mga kagamba. Nakailang panalo na ito eh. Samon nga, tinira nito. Nadali yung likod niya, hindi siya nakaharap. Pero baka mabuhay pa ito mga, butas yung katawan niya. Nako, reko, kinagat pa ako. Galit na galit siya. Nangangagat pa. Sabi hindi ako nagaganti, sabi siguro. Wala, lupay-pay sa mga gamba. Patay ang Tagalog sa Jinsan. Hadali siya. Okay, next fight tayo mga gamba. Mga gamba, pangatlong laban natin ngayon. Mga gamba, shoutout muna kay Mark Hyron Santos from Isabela, John Ryan Sulis from Antipolo, Bong the Great from North America, Jasper Casabon from Antipolo, saka si James Kenneth Trevino from Pasig. Mga gamba, pangatlong fight tayo ngayon. Ayan yung picture. Ayan, so parehas tungkuan yan mga gamba. Ay parehas pula pusod pala tungkuan. Lagi ako namamali. Parehas sa pula pusod mga gamba. Ayan. Tingnan natin kung maglalaban parehas tong dalawang pula pusod. Ayan. Tingnan nga natin kung maglalaban yung dalawang pula pusod. Kita nyo, tapang din. Oo. Naku. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Malupit din mga kagamba itong mga pula pusod na to. Pula pusod niyan ha. Walang bitaw-bitaw. Alam, tigil lang bakbakan. Matapang tong isang pula pusod na to. Ang tibay. Tinambling-tambling mga kagamba. Ayun, bumitaw na. Ayan, ayos natin yan. Maingay ka dyan. Ayan, binalikan niya mga kagamba. Dogong! Alis ka dyan. Ang ingay mo ha. Maingay ka dogong mga kagamba eh. So, ayan, next fight tayo. Pang-apat na fight. Ayan mga kagamba, pang-apat na laban mga kagamba. Shoutout muna kay Ambil Obligar ng Bacoor Cavite, kay Rocky Rap ng Bigan Ilocosur,
Miclonero, si Spider GPH from KYCKX. Yan mga gamba. Ayan yung picture mga gamba. Ang paglalabanin natin ay isang Jinsan at saka isang tungkuan. Ayan. Ito yung Jinsan mga gamba. Oh. Ayan. Ganda ng lakad niya. Oh. Lakad bangaw na. Oh. Ayan yung Jinsan. So ilalabas naman natin yung tungkuan. Ayan. Ito yung tungkuan mga kagamba na tumalon doon sa isang tungkuan din. Yung tungkuan sa tungkuan kanina. Ayan. Oh. Walang kasugat-sugat. Ayan. So, ang astig na lakad ng Jinsan. Tingnan natin kung astig pa siya mamaya pagka nagharap sila nitong tungkuan na to. So, ayan. Pagharapin na natin mga kagamba. Umarap pa. Ayan o. Talaga mabagsik ng Jinsan. Nadali niya sa braso yung hawak niya. Wala, binilot na niya mga kagamba. Ang lupit ng Jinsan na to. So, dalawa na yung magaling na Jinsan. Yung isang parang nasarino, saka ito. Yung brown na to. Tapos kagad ang career ng tungkuan mga gamba. Yan yung tumalo kanina sa isang tungkuan din. Ayan Alright. So next fight tayo. Ayun mga kagamba. Pang-5 mga kagamba na laban. Isang Jinsan at saka isang tungkuan mga kagamba. Ayan picture. Yan, ito yung Jinsan. Ay Jinsan, Cebu ito mga kagamba. Lagi akong nagkakamali. Ito Cebu, isang Cebu at saka isang tungkuan. Ito yung tungkuan yan. Tungkuan, pula pusod. Ano ba naman itong lagi nagkakamali? Ayan, pula pusod at saka Cebu. Yan, lilinawin natin. Ayan. Ito yung pula pusod Ito yung Cebu, yung may talaang Cebu. Yan mga kagamba. Yan. Hindi pa rin. Ayaw pa rin. Agkali yung pula pusod. Ito pumalag siya. Pumalag talaga. Nakakawala. Sino yung mga kagamba? Nakakawala siya. Nakawala. Buhay na buhay. Ang lupit ng laban. Napalag pa. Dalawang laglag na. Pula pusod. Lupit din pula pusod Tatlong laglag. Talo na mga kagamba pula puso na. Ayan, yan na. Nakabita ulit. Nakakakagat din itong pula puso. Ayun na naman. Puro sapot ang laban nito mga kagamba. Ayaw niya kagatin. Tingnan mo. Hinahatawa niya ng sapot. Sige, maubusan ka sapot. Tingnan mo. Isa pa. Nadak masapwit. Yan. Ngayon lang yung kinagat mga kagamba. Ayan. Uy! Nakakagat din yung pula puso. Ang tapang. Para wala nangyari.
Oo, pumapalag pa rin. Ang pula puso to. Pati hulog na. Lalambot niya. Hataw ng sapot. Ang ganda ng laban nito. Ang ganda lumaban tong ginsan na to. Puro hataw lang ng sapot ginagawa. Kaya natin dito sa bandang unahan. Togok! Ingay ang putang! Maingay na siguro. Tapusin natin ito mga kamba. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!